So what's up mga kadadyon? And ngayon dito tayo sa Pet Simulator X. Ito yung part 2 na nagrunong ako na 100 billion na rainbow points. O 100 billion ay mag-claim tayo mag-order tayo ng 7 and then pumunta tayo sa shop. Ako kasi ng sasabihin ako sa inyo, kita nyo to, 1 minute lang, kumuha tayo ng 100 million gems sa bank natin. Sino to? Si King. Kuhinin natin pa dito ito. Ito. 100 million gems. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 100 million gems. At may ganito na ako. Anong power na ako, guys? King, may sasabihin ako sa inyo, guys. Subscribe, like the video pa. At mamaya na lang yung Rainbow Friends at part 3 ng magkwako ako kasi 1.36 billion. Wow. Kasi naman yung at i-clean natin neto, guys. Eto guys, yung level pa ako. Level 3 gifts master is now level 32. 13 billion, 14 billion na, guys. At magpa-level 99 neto. Ito lang ng yung narigat kasi narigat. Yung pa ako Dartek sa Dartek, kumuha tayo ng Dartek pets kasi busy ako. Delete ko yung 16 trillion. Hindi na lang. Black hole. Diba? Level 24 na, guys. Bakit King? I-change na naman natin ng ano yung power ko na, guys. 1.39 billion. Bilangan natin yung dito lang magtatapos ng video natin. So bye. Subscribe, like the video. Bye.